saya. I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Presidential aspirant Leni Robredo, simbolo raw ng pag-asa. Tambalang BBM Sara, patuloy naman sa pamamayagpag sa Pangasinan. Karagdagang paaralan sa Baguio City, naghahanda na para sa face-to-face class. Face-to-face graduation, pinaghahandaan na rin ng PMA. Pagkondena sa mga rebeldeng NPA sa Northern Luzon, lumalakas. 2 patay, 1 sugatan sa aksidente sa Baguio City. At patubig para sa strawberry farm, hindi sapat. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga Malem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Simbolo raw ng pag-asa si presidential aspirant Leni Robredo. Bumuo naman ng obra ang ilang alagad ng sining para ipakita ang suporta. Magbabalita, Tricia Calera. Viral sa social media ang mga videos ng campaign rally ni presidential aspirant VP Leni Robredo. Inspirasyon at pag-asa raw ang hatid nito sa mga netizen. Sa campaign rally sa Rizal kamakailan, di alintana ng mga supporter ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ipinakita rin ng mga alagad ng sining ang kanilang suporta sa pamamagitan ng kanilang mga obra. So, na-inspire ako gawin yung digital drawing for Leni kasi besides from my love for Studio Ghibli movies, I see Leni as a strong heroine just like most Ghibli characters na nagpapakita ng women empowerment. And also, I wanted to share my support for Leni through doing something that I love, which is creating digital art. Isa na dito si Don, isang digital artist. Gumawa siya ng digital poster bilang kanyang entry sa sining ng Pag-asa Project ng Youth for Leni, Baguio Benguet. Kahit sa mga hindi mahilig sa social media tulad ni Manuel, isang retired medical physicist, si Vice President Leni Robredo ang nakitaan niyang magdadala ng mga kinakailangang solusyon sa mga nakikita niyang problema ng bansa. Ang sa tingin ko, silang dalawa ang makakatulong sa pagbuhay ng ating ekonomiya. Sila ay tapat, sila ay masipag, sila ay handang tumulong,
Ang isang halimbawa dyan ay ang nangyaring kalamidad sa Cagayan noong 2019. Halimbawa doon sa bayan ng Alcala, Cagayan, 24 sa 25 barangay ang lumubog sa tubig. At ang unang tumulong sa bayan ng Alcala ay si Leni Robredo, Vice President. Dagdag pa ni Don, ang kahandaan ni VP Leni na makinig sa taong bayan ang dahilan kung bakit siya ang pinaniniwalaang pag-asa ng bayan. Trisha Calera para sa Luzon Headlines. Kampante naman ang alyansang Gico Lambino o Agila ng tambalang BBM Sara pa rin ang mananaig sa Pangasinan. Magbabalita, Ran de Guzman. Kamakailan lang ay umugong ang bali-balitang bumababa raw ang popularidad ng BBM Sara Tandem matapos magsilabasan ng Isko Sara Tandem campaign poster. Pero ang Team Agila ng Pangasinan, tiwala pa rin sa lakas ng BBM Sara Tandem sa lalawigan. You have to take that with a grain of salt, so to speak. Dahil alam naman po natin na meron po mga supporters talaga si Mayor Inday na hindi rin sumusuporta kay BBM. Especially yung mga taong hindi napagbigyan ng gusto ni BBM. Kaya sila ay tumalon at lumipat po sa ibang grupo. Pero kita-kita naman po, sa lahat ng tandem na tumatakbo bilang presidente at vice-presidente, sila lang yung parating nagsasabi na sama-sama tayo na babangon muli. It is a unity team. Kung ibabase raw sa mga campaign rally ng Uniteam sa Pangasinan, hindi maitatanggi ang puwersa ng Solid North. Sa Solid North. At pinatunayan po natin yan na hindi natin kailangan maghakot ng mga tao mula sa ibang probinsya o ibang bayan dahil local lahat dito ang suporta para kay Bongbong Marcos. At ganoon din po para kay Mayor Inday Sara Duterte. Isa rin si aspiring 2nd District of Pangasinan Congressman Mark Cuangco ng Team Agila sa nakakadama pa rin ng lakas ng BBM Sara Tandem sa probinsya. I sometimes ask the crowd. You know, I don't say who. I say, sino napupusuan nyo? And it erupts. Hysterical, screaming, and applause. BBM! BBM! So, it's a phenomenon. No, I have nothing to do with it. I don't even campaign for them. It's natural. Pumangatlo sa Cebu at Cavite ang Pangasinan sa vote-rich provinces sa Pilipinas. Mayroon itong 2,096,936 registered voters. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Pinaghahandaan naman ngayon ng Philippine Military Academy ang panunumbalik ng face-to-face graduation sa darating na Mayo. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagbubukas ng turismo ng Philippine Military Academy, pinaghahandaan na rin ang pagsasagawa ng face-to-face na graduation. Maraming nagtatanong sa amin actually hindi pa na we have yet to give really a definite answer na. But in our initial discussion, we will confine yung guests ng kadete namin to the immediate family. Immediate family may mean yung the parents, the siblings, and siguro the lolo at lola lang. But for the entire barangay, medyo baka malabo po yan. Inaasahang 215 mga kadete ng Bagsikdiwa o Bagong Sibol sa kinabukasan, mandirigma hanggang wakas class of 2022 ang magtatapos ngayong taon. Imbitado pa rin bilang guest of honor and speaker si Pangulong Duterte. We have yet to receive a word if we will come physically here. Kung hindi man, baka mag-face to face. But still, we are preparing. We are still preparing for the physical presence
of the President here. So still po ngayon, we have yet to receive a word from Malacanang if indeed the President will come. Pinaghahandaan din ng akademya ang pagdalo ng ilang panauhing pangdangal sa graduation week. Ito'y sina Defense Secretary Delphine Lorenzana, Mayor Benjamin Magalong at si Chief Justice Alexander Gesmundo para sa recognition rites. Bagamat bukas na ang akademya sa publiko, ipinaalala pa rin ng institusyon ang mga guidelines na dapat sundin sa pagbisita. Visitors, all the guests, all the tourists, we just have to roam around and visit the areas, but strictly no interaction with cadets. Kasi we will be requiring a separate protocol as regards to those who would like to engage the cadets. Pinagtutuunan din ng pansin ng akademya ang pagsasaayos sa ilan pang pasilidad. Isa din dito ang perimeter fencing sa mga lupain ng akademya laban sa mga squatters at pagmimina. We are tasked to maintain or the integrity of the said camps and to free the camps from informal settlers and those who are claiming we have a legal battle with the claimants. It is in court. Sa mga nakarang taon, aabot sa 9 na mining sites ang nadiskubre sa loob ng akademya. Kaya naman, pinaiigting pa ang pagpapatrolya laban sa illegal mining. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, matapos masuri ng DepEd, DILG at mga kinatawan ng pamahalang lungsod, handa na ang isang paaralan sa Baguio City para sa isasagawang face-to-face class. Magbabalita si Hannah Joyce Raka. Matapos ang halos 2 taon ng online learning, magsisimula na sa ika-18 ng Abril ang limited face-to-face classes ng St. Louis School of Pactal Incorporated. Una rito, nagsagawa muna ang pamunuan ng paaralan ng magkahiwalay na orientation para sa mga magulang at sa mga mag-aaral. Dito, ipinaliwanag ang mga schedule, requirement, mga patakaran at mga alintuntunin sa eskwelahan bilang magulang o bisita at bilang estudyante. Kasunod ng mga orientation ay ang simulation. Sa gabay ng mga guro at mga mag-aaral mula sa grade 7 ng junior high hanggang grade 12 ng senior high, sinanay ang mga dapat gawin mula sa pag-login sa triage, paghugas ng kamay, pagpasok sa silid-aralan, hanggang sa pag-exit sa school premise. They instructed as well. I think it was understandable. Showed that they were ready by, and they were giving instructions properly. Hindi naman maitago ng ilang magulang ang pangamba, pero napanatag ang loob matapos ang orientation. Kasi hindi pa naman talaga tayo clear doon sa COVID pandemic na itong nangyayari. So initially as parent talagang medyo nandun pa rin yung takot natin na baka mahawaan, baka yung mga what ifs na mga pwedeng mangyari. Pero as dito sa preparation naman ng school, nakita naman namin na ready na sila. Preparation ng classroom dun sa mismong school is ready. So nandun na rin yung at least kahit papano kampante na kami na kahit papano yung safety, yung sa mga health protocols natin is being followed dito sa SLP 31. So inspectors came to monitor the physical setup of the school. Pasado naman kami. That's why we are very much ready. Dito. You wait for it. Napapil mo. Please, wait. Sundan niyo. Ito yung stand here. Hannah Joyce Raka para sa Luzon Headlines. Pakilabas yung ganito. Lalo pang lumalakas ang pagkondena ng iba't ibang bayan sa Hilagang Luzon
laban sa mga rebeldeng NPA. Magbabalik sa report, Charles Limon. Labis na ikinatuwa ng 5th Infantry Division ng Philippine Army ang patuloy na paglakas ng pagkondena sa mga NPA. Malaki ang pasasalamat natin sa lahat ng government agencies, sa mga lokal na pamalaan ng lahat ng nasasakupan ng 5th Infantry Division. At sa patuloy na convergence natin sa kanila ay naihatid natin ng mas maayos ang mga proyekto at programa, serbisyo ng ating pamalaan, lalong-lalo na doon sa mga malalayo at liblib na mga komunidad. Kasabay kasi ng kaliwat ka ng pagkondena ang paghina ng iba't ibang NPA command ng mga NPA sa Northern Luzon. Lang dito sa KLG North Abra ay meron na lamang silang 26 na monitored na miyembro at 7 firearm according to the latest records we have. And the KLG Bagas naman ay meron na silang natitirang 12 na miyembro and mga 16 na armas. Dito naman sa Cagayan Valley, since na-dismantle natin 2021 yung KLG Quirino Nueva Vizcaya, ang natitira na lamang ng mga frente ng komunistang terorist ng NPA dito sa Cagayan or Region 2 ay ang Central Front Remnants na nandito sa probinsya ng Isabela at ang dalawang komite na mga front committee na nariyan na under ng na committing rayon ng committing rayon ng Cagayan Valley narito sa Cagayan Province ay ang East Front Committee at ang West Front Committee. Isa sa mga nakikitang rason dito ang kampanya ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict at patuloy na pagkadiskubre ng mga arms at supply cache ng mga rebelde. Tuloy-tuloy din ang pagsuko ng mga rebelde dahil sa mga programa ng DILG. Noong nakarang linggo, habang kasagsagan ng ika-53 anibersaryo ng rebeldeng NPA, sinalubong ito ng iba't ibang pagkondena mula sa Mountain Province, Cagayan at Abra. Tiniyak naman ng Philippine Army ang buong kooperasyon nito sa mga rebeldeng gustong magbalik loob sa pamalaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, 2 patay, 1 sugatan sa aksidente sa Baguio City. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay.
maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Renewable Energy Resource of the Philippines, si Mig Subiri, ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Dalawa ang patay at isa ang sugatan sa aksidente sa Baguio City. Magbabalita, Randy Guzman. Yupi-yupi at nakatagilid ang Tamaraw FX na minamaneho ni Sherilyn Sasamonte, 24 na taong gulang at residente ng Kapangan, Benguet, matapos itong bumangga sa flyover ng Magsaysay Avenue, Baguio City, pasado 1:00 ng madaling araw kanina. Sakay ng FX ang 5 pang mga kaibigan. Galing sa Baguio City proper, tinatraverse niya o binabaybay niya yung flyover natin at dun sa bandang core portion ng flyover nagpunta sa kabilang linya at nabangga niya yung railing. Dead on the spot ang driver. Isinugod naman sa Baguio General Hospital ang 2 sa mga pasahero na kinilalang sina Fe Serafeno, 25 taong gulang at Rodel Polano, 18 taong gulang. Idiniklarang dead on arrival si Polano. Kasalukuyan namang nagpapagaling si Serafeno. Wala namang tinamong galos at sugat ang 3 pa nilang kasamahan, kabilang ang isang minor de edad kaya't agad na silang pinauwi. Usap ko kanina yung chief ng traffic sa Baguio at ang paunang resulta ng kanilang investigation is human error. Kaya patuloy pa rin ang ginagawa nilang investigation para malaman yung
yung totoo nangyari dun sa ano. Pero ang dun sa aksidente, Pinapayuhan pa rin ang lahat ng motorista na mag-ingat at palaging suriin ang mga sasakyan bago bumiyahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tad-tad ngayon ng prank call ang emergency hotline ng Smart City Command Center ng Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Marge Lincalio. Baguio 911, where's emergency? Kasama ang Baguio City sa mga lugar na may 911 emergency hotline. Problema ngayon ang pagdami ng prank calls sa hotline. Sa datos ng Smart City Command Center, umabot na sa mahigit 15,000 ang prank calls. Operators are trained, so whether they receive sometimes minumura sila, tinatakot sila, they're being threatened, or sometimes nakahang lang yung phone for a minute, 2 minutes, parang ang tawag doon, nagpapakinggan lang sila ng ano. So, yon, pwedeng makonstitute nyo na prank call. Yung dalawang case na inano namin is violation of 911 tapos unjust vexation. Yun yung ano, yun yung parang pinaka-charge, unjust vexation. So we will now rely on the prosecutor or on the judge kung ano naman yung magiging penalty doon sa violator. Ang mga kadalasang nasasangkot daw dito ay mga kabataan. Alam mo yung parang nakaka-annoy na ng sa work namin. Kasi bis na makakatulong na kami sa caller, tapos ganun pang gagawin sa amin. May paalala naman mula sa Smart City Command Center para sa mga gagamit ng emergency hotline upang mas maayos at mas mabilis ang kanilang pagresponde. Tawag ka sa 911 is yung information na ibibigay mo dapat precise. Of course, we would understand when people call, natataranta sila and everything. Pagka our operators are trained para pakalmahin yung caller, and then ang kailangan lang talaga ng operators natin are precise information like where did the accident happen, ano yung klase ng accident, ano yung klase ng ano, and what is the condition of the patient basically, para maano muna natin yung emergency, and then mai-dispatch namin ng tama. Kasi okay, so ito yung daily data na nakukuha natin. Okay. Ellen Eugenio para sa Luzon Headlines. There are talks that presidential candidate Manny Pacquiao is waiting for a sign from God before he will withdraw his certificate of candidacy. However, is this enough to announce it in media that you are withdrawing your certificate of candidacy for public office? Kailangan po ang certificate of candidacy na final mo personally when you run for public office and filed before the Commission on Election will have the same manner and procedure pag ikaw ay nag-withdraw. Ang certificate of candidacy should be personally filed with the Commission on Election pursuant to Section 78 of Batas Pambansa bilang 881 as amended, and this is the Omnibus Election Law. Kailangan siyang maglagay or magbigay ng affidavit of withdrawal doon sa COMELEC. The COMELEC is ministerially going to accept yung affidavit of withdrawal. And wala pong timetable ang affidavit of withdrawal. It can even be 1 day before the elections. And if you withdraw your certificate of candidacy, the candidate ceases to be a candidate for the position he is running for. And at this point in time, wala na pong substitution
na pwedeng mangyari pag ang kandidato ay nag-withdraw. Ang substitution na pwedeng mangyari lang ay kung namatay yung original candidate o kaya yung original candidate becomes physically incompetent or disabled to continue running for the office. At yung mga magwi-withdraw na kandidato, ano ang treatment ng kanilang boto? Halimbawa, nag-withdraw nga si Manny Pacquiao at siya pa rin ang binoto ng 3 tao, yung 3 boto na yan ay will be considered as stray votes. So, that is the effect of a certificate of withdrawal. It should also be filed personally with the Commission on Elections. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Patubig para sa strawberry farm, hindi sapat ang kwento. Susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk din ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
hindi raw sapat ang patubig na ginagamit ng mga magsasaka sa strawberry farm kaya't hiling nila madagdagan ang mga irigasyon. Ang buong detalye sa report ni Ren de Guzman. Hindi nawawala ang strawberry farm sa mga bucket list ng mga turista. We love strawberries. Lalo na yung anak ko, favorite niya yon, ginagawa niyang shake. Yun lang ang binili niya actually. Bukod daw kasi sa masarap, fresh. Freshly harvest. ang ilan nga, diretso na itong kinakain matapos pitasin. Ang problema, minsay nahahaluan na ng dumi ang tubig mula sa mga irigasyon na ginagamit ng mga magsasaka. Doon sa mga kanal kasi yung minsan. Kaya yun din ang kung paano kuan natin diyan, kung may posibilidad sana na kung may naititreat sana muna yung tubig na yan na manggagaling doon sa kanal. Ang problema natin, wala naman tayong mga treatment plant na nakakuan dyan. Alam natin na yung residential areas doon talagang doon talaga bumabagsak na yung mga kuan, yung mga waste ng mga nanggagaling sa mga lababo, laboratory natin sa mga kuan. So with joint effort sana siguro ng mga LGUs kung paano nila maikuan yan. Amumat nga dati diti kangay kat jay danong ngay kailangan mi ko mga at least kung amot nga dati nalinis nga danom tayo. Kulang na kulang daw ang tubig mula sa mga irigasyon at tangke at ang ilan hindi pa nagagamit. At least ko dati sorry ko libre nga danom tayo di ay makatipid kami ti dagiti gasolina or kan. Ayon sa National Irrigation Administration Cordillera, maliban sa dati ng 2 deep well, 2 twin elevated tank at ilan pang mga water tank mula sa ibang asosasyon, nagtayo raw sila ng isa pang elevated tank na magagamit pampatubig. Pinasakamay nila ito sa Benguet State University na siyang nagmamay-ari ng strawberry farm na inuupahan ng mga magsasaka. So for last year, nakita namin doon, kasi natisran namin at saka at least gumagana naman. Ngayon na po yung pag-manage po sana nila at inirit, titingnan din namin kung paano na rin yung operation ngayon. I-monitor din namin doon sa kwan. So in collaboration with BSU. Patuloy din daw silang makikipagtulungan sa iba pang mga ahensya at sa pamahalaang lokal ng La Trinidad para mapag-usapan kung magtatayo pa ng mas marami pang irigasyon at tangke. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.